Hello mga gilip po naming taga-subaybay na aming mga videos. Ako po si Ben Bautista at kasama ko po si Joy, na tiga. California. Para po sa inyo ito. Are you ready? Ready na po. Ikaw mauna. Sige po. Wow! Ay, Wala pa. Sa isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Ikaw na. May babalik ko lamang ang panahon at ang oras. Hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa'y yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko, bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya, at ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa'y yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko, bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Salamat sa'yo. Salamat sa'yo sa panunood mo. You have a great voice. Thank you so much. Keep on singing, okay? Thank you po. Thanks for watching.